Hello guys! Nandito naman po ako ngayon sa city center ng Rotterdam. Dito po yan sa Holland. At sa nakikita ko po sa ngayon ay mga buildings medyo matataas. Tapos napakarami pong shopping mall. Yun po, marami pong shops. Ayan po, ayan naman po ang train nila. Ayan, at ito naman po sa baba, ayun, makikita niyo po ang iba't ibang klase ng mga shops. Ayun po. Ayan, Holland and Barrett, Jason. Ayan po. Oh, pasyal-pasyal po habang hindi pa po umuulan. Kaya pag umulan po, papasok na lang po ako doon sa shopping mall. Maningin-ningin, ika nga. Ayan po guys, samahan niyo po akong maglipot. Rotterdam City Center.
Salamat, people!